Let's go. Wala na ako. Yun. So, hello guys. Good morning. Good morning sa inyong lahat. Cloud mo to here. So, yun. Kamusta kayo lahat? Medyo hindi tayo nakakapag-rides kasi nga medyo busy tayo. Ano tayo sa border ng Daraga and then Pilar. So, pag nakalampas na ako dyan, Pilar, Sorsogon na. So, yun. Ngayong araw na to meron tayong misyon kasi nga pupunta tayo ng Matnog, Sorsogon. So dun tayo pupunta sa may arko na You Are Leaving the Island of Luzon. So kasi nga nandun si Father, tsaka matagal-tagal na rin tayo hindi nakapag-ride kasi nga medyo busy. Ang problema ngayon nga sumasakit ulo natin pag di tayo nakapag-ride. So yun, so medyo masama, medyo sumasama yung panahon, pero sana ano lang yan, ambon-ambon lang. So yun, so shoutout nga pala dun sa mga continuous na nanonood dun sa vlogs natin, sa mga continuous na nanonood. Shoutout sa inyong lahat. And then so yun ang gamit natin ngayong motor is yung Dominar pa rin, para at least medyo hindi hassle din, mabilis tayo makaabot dun. So siguro estimate travel time natin ay so it's around 8 o'clock na. And then yun, estimate travel time natin is 2 hours and 7 minutes. So tatakbo tayo ng halos 100 kilometers, 106 kilometers. So 8, 9, 10, mga 10 o'clock siguro punta tayo kung dire-diretso lang, kung dire-diretso. Kaya syempre chill ride lang tayo, hindi naman tayo rat-rat magpatakbo. Yan. So sana itong mainit na panahon dire-diretso pa rin, hindi na masyado dumilim para hindi na rin umulan. Wala, medyo hassle kasi pag nagkakapote. So yun nga guys, samahan nyo na lang ako punta doon. Let's go. Dito tayo sa bayan ng sa munisipyo ng ano to? Castilla. Municipality of Castilla. So daanan nyo rin to kasi lalong-lalo na nasa main road to ng papuntang Sorsogon City, and then Pamatnog pupunta ng Bisaya. At least medyo lumiwanag na guys. Di na masyado makulimlim. Tirik na yung araw. Ayusin ko lang tong sa mukha ko, yung mask. Ayan, so yun nga guys, dun sa nakita nyo kanina, yun yung dating arko. So mag-flash na lang ako sa screen ng dating picture niya. So yun, nandun yung dating arko. So nandito na tayo sa highway papunta na tong Sorsogon City. So inayos lang natin yung balaklava. So let's go na ulit. So may nakasalubong tayong rider. Nag-signal siya ginto. Ay, checkpoint daw sa unahan. Kompleto na ang papeles natin. Kaya hindi tayo natatakot.
nandito na tayo sa Sorsogon City. Time check 8:46. So nagugutom na ako. Nagugutom na ako. So try natin maghanap dito ng almusalan, maski ano lang, silog-silog. Pagod pa naman itong magano. Silong tayo dito. Pero sana daan lang. Nakasama naman itong ulan. KJ, pangit pa sa pangit pa na silungan natin. Yung mga manukan pa. So, wala nga amoy. Malinis naman. Mga 45 days. Tamang pabasa lang muna. So habang nagpipapatila. Pero pilit ko daan lang eh. Sana daan lang. So hello guys, medyo tumila na yung ulan. Ay nako, nakakawalang gana pa naman ang ulan. Poblasyon na Erosin and then sa Matnog. Malapit na dito Matnog eh. Maganda, walang picture. So hello guys, nandito na tayo sa ano, parang intersection ng Matnog, Tubulan. May mga signage naman pero pag nakita nyo itong triangle na yan, yun na yun. So yung kaninang nakita nyo, kaninang nakita nyo mga lubak, sinyalis na rin yan, malapit lang kayo sa Matnog. So yung mga lubak talaga dito kasi nga usually mga papuntang Samar na mga truck, and then yung mga dumadayo ng Samar nagbabakasyon. So yun, medyo umaambo na rin, nakakaputi tayo, and then baka sige, kakayanin naman siguro to, basta wag lang lumakas yung umulan. So yun, sana nagalaw kasi ito eh yung camera, sana nakikita nyo pa rin ako. Sana wag na lumakas yung ulan, ingat sa paglalakbay. So lumalakas na naman ulan, ay naku. Sakit sa bangs. So wala na naman. Nakakaloko nakakaloko ka. Puting sharp. So hello guys, pag-abot dito sa Matnog uminit. So yun na nga, nandito tayo sa Matnog, Sorsogon. So kasalubungin, it's around 10:40 na. So dahan-dahan na lang tayo, baka makasalubungan natin dito si Papa. Pero doon siya maghihintay sa halos ilang kilometro na lang, ano na to, pier. So may nagtanong nga sa atin kung sasakay tayo ng barko, pero sabi ko, di, wala naman, may susunduin lang. So yun,
init, ulan init. Ulan init, ulan init. Pero kaya-kaya yan, no? Matnog Port na tayo, guys. Matnog Port. So, yun nga, guys. Nandito na tayo sa Matnog Port. Magka-picture muna tayo dun madali. Ay, kaso maraming pasahero eh. Kapagalitan tayo. So, yun nga. Nandito na tayo sa Matnog Port, guys. So, yan na, masarap na natin. Di kasi pwedeng pumasok dyan kung hindi ka pasahero. Di rin pwede magpa-picture or magtambay kasi nga tawag doon, maraming pinaprocess. So, abala ka pa dyan. So, dito lang tayo. Maganda dyan magpa-picture kung hindi rush hour na may pumupunta. So, i-contact ko na lang si father para mamaya dito ko na lang siguro siya hintayin or isalubungin ko na lang kung nandyan na siya. So yun nga guys, habang naghihintay tayo dito sa Matnog Port, meron huminto na dalawang big bike sa ating harapan, dalawang Tracer 900. So napansin natin, dalawa silang Philippine Looper. So habang nag-picture sila, nag-offer din tayo na picturean ko sa kanila, silang dalawa habang nagpipintuhan yan. So good luck na lang sa inyo mga sir. Alam ko galing pa kayong Mindanao, Cebu, and then ngayon naman lilibutin nyo naman ang island of Luzon. Dati lang? Baka naman ako. Oo. Mas mababa nga ito compare dun sa isa. A few moments later. Diretso na tayo? Ayan. So hello guys, nakuha ko na pick up ko na si Papa. So diretso na kami uwi. Sobrang init. Pero sigurado pagdating naman ng Irosin niya, uulan na naman. Palabas yung mga truck. So hello guys, dito ko natatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa inyong panunood. Sana nakatulong to na biyahe namin para sa mga katulad nyo na papalapit na ang summer. Sigurado yan na may magbabakasyon papuntang Sorsogon. So kung gusto nyo mga ganitong content, feel free na mag-comment sa aking comment section sa YouTube channel natin. And then huwag kakalimutan na panoodin yung mga nating nakaraang mga videos. So yun, maraming salamat sa iyong panonood. Shout out sa mga continuous na nanonood ng ating YouTube channel and then mga vlogs. So yun nga guys, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa ulitin. Paalam!